Court number 2, Mark and Chris versus Dax and Sander. Ano po part survey? Kami? Ano part? Dito? Marami natin sila sir. What? Ready ka na ba, Brad? Ay, malaga. Ginawa ko yung kailangan ko. Tati. Ganda ko pre, Aurora. Check ko lang. May laptop din. Nadali niya daw yung desktop.
Okay, court number 1. M. Sancha versus Cho and Kai. Anong pustahan to? Pupusta ako dun sa mananalo. Ay, sorry, wag ko muna kayo paglabanin. So, ang kalabanin niyo muna, sina Ate Cheng, tsaka si Ate Casey, tapos Cha and Ems. Court number 1. Court number 4, Kiyon and Yoon versus Cho and Kai.